kay Samon. Ako yung side. Babalik ma, babalik. Liban Farm? Nut ka? So guys, meron na naman pala kaming pupuntahan sa Liban Farm. Agbasa alam na alam tayo driver. Baba. Pagod yarn. Guys, inaantok si Melanie. Gusto hindi bang kami nag-pick up at Timojules na turog kami hindi kakadwa ko. Permigiro pa daw sa Labambanog. So guys, pupunta daw kami sa Liban Farm. May makikita na daw kami doon na ano, si Tarzan. May ano pa sila doon, ma'am, yung pink na marigold. Di ba yung marigold naman is yellow? Yes. Hindi ako May parang ano, purple ba yung kulay? Taga-Dujiro, i-square lang. Right tayo, sir. Yung yellow. Right tayo dyan. Sige ma. Yung yellow. Ije banta, ije kawa. So guys, may nag-expect daw doon na pagkain. Yan, ma'am. Pupunta Panjay. No, ma'am, doon sa kabila, ma'am, ang papuntang bansa. Ada di shortcut. Panjay Bagsyang. Santa Clara. Paakyat dito guys. Santa Clara. Ay, si Melanie nato. Knock-knock. Who's there? Pagsang. Pagsang sa ulan. Tapos kayo lang ang natatawa. Napaisip na. A few minutes later. Nagpintas red na ni Sir. Tarzan! Nagpintas tiragang na. The view is very, very beautiful. Guys, oh, look at the view. Oh. Merong falls. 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 Ang ganda ng falls. Sas, punta tayo doon. Digos. Oh, guys, may falls doon. Oh, pero hindi ata nakikita. You know? Wow. Ay, mas maganda ata dito, Sas. Kaya ka. Ganda, guys. Natakpan ko na. Hindi, doon ka dyan sa likod. Wow. Ang ganda ng view. You know, may falls, you know. Naglamay sa Digos niya, Sir. Perfect. Nabang bakun. Wala ka shot dito. Yung pintas niya. Ganda dyan. Mga magnang yung baka mategi na. May drone na mga Guys, super ganda ng ano ng view dito, napaka-refreshing. Sana ino-open to. Kaso malayo lang din. Guys, ang ganda dito, guys. My God, oh, look at the view.
Ay, wait, ma'am. Yan na, Ma'am Joy! Grabe, ang ganda. My God, it's so refreshing. Guys. Sa mga naghahanap dyan ng mapupuntahan sa Feb 14. Dito na guys, sa mga may kabit. Paglet Farm 5. Sa data. So, ayan guys, balik na kami kasi hapon na din. Guys, sa mga naghahanap ng breathtaking view. So, dito lang guys, super ganda. My God! Hindi ko in-expect na ganito yung view. Nakakapagod nga lang. Pero, sulit. My God! Ang ganda ng view. Buti na lang nakapag-charge tayo. Nice, oh. Ang init! Melay! My gosh. Pagod yarn, sis. Then, lumato. Mami, pagod yarn. Legs ko. Oh my God. Ay. Legs ko. Nakakapagod. Pero sulit naman yung view, di ba, sis? Super ganda. Parang dine-develop pa to, no? Oo. Pero ang ganda dito. Pag inopen to, magandang isuggest na puntahan, guys, pag inopen to. Kasi ang ganda ng view. So, pagod. Hi, sir. Pagod yarn, sir. Pagod. My God. Imangdod naksapay. Fresh pa rin naman, sis. Fresh. Nakakapagod pero ang ganda ng view. Hindi mo ma-explain. Sakit sa legs. Sayang hindi lang kasi kami masyado nakakuha ng mga photos kasi mas maganda yung oo. Parang mas pagod yarn, ma'am. I'm so bannog. Guys, ang ganda ng view pero nakakapagod lang kasi. Di ba, Ma'am Ferb? Nakakahingal. Ang ganda. Ang ganda, guys. Maariot pa yan ito magkukutan. Yan si Ma'am Febe, oh, di ba? Maganda siya sa sa mga malakas ang tuhod. Malakas ang pangangatawan talaga kasi paakyat, pababa, paakyat, pababa. So, I'm thinking of Pa rin, si Sir. Pagod yarn mo.